Okay, good day. Welcome sa Happy Angel Reading. So, ang reading po natin ngayon sa buwan ng Setyembre para kay Leo. Ayan, so kukuha tayo titingnan natin kung anong paparating sa'yo, gabay, at mga blessing na paparating sa'yo. At kuha rin tayo ng angel guidance mo, no? At titignan natin kung sino yung kasama mo sa buwan ng Setyembre, sinong guardian angel ang nasa iyo, no? At kukuha rin tayo ng time frame, no? Time frame mo, no? Kung para saan ka kung anong mangyayari sa araw na 'yan, no? Okay, so gagamit tayo ng Guardian Angel Message Tarot. Ito very useful kung gusto niyo mag-connect sa mas connect ng more deeper sa inyong guardian angel at mga guidance po, no? And may time frame din po tayo. Kukuha rin po tayo ng time frame, no? So we'll do that later. So unahin po natin ang mga prediction sa iyo, biyaya at paalala sa buwan ng Setyembre. Ayan, kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. At marami rin pong salamat sa nag-subscribe na, no? Thank you po. Ayan. Okay, the card. This is for Leo for the month of September, para kay Leo sa buwan ng Setyembre. Para po kay Leo sa buwan ng Setyembre, nag-aagusan ng yung card dito. Excited sila para mabasahan ka. Okay, para po kay Leo sa buwan ng Setyembre. September para kay Leo. Predictions at gabay, blessing, no? Tsaka own message ng iyong guardian angel. Ayan na. Oh, you got right away the card of balance, no? Ayan. May balance eh. That's nice. Mukhang everything, no? Sa Setyembre mo, dapat na parang marami kang dapat na i-balance sa buhay mo, no? Tell us more. Ayan, come on. Eight of Swords in reverse. Ayan, nakawala ka na. Eight of Swords in reverse yan, no? And then, Spirit Guide, please. Tatlo lang kasi po, marami, mahahaba po pag kasi marami na pong meaning ang bawat card na yan, no? Eight of Waters. Oh, talagang you're looking for, no? Talagang iba na ang tinatahak mo. Parang you're choosing to the right path, no? And then, kuha rin tayo ng sinong angel ang nagbabantay sa iyo, sino ang kasama mo sa buwan ng September, Spirit Guide. Para tumalon na. Wow, si Archangel Raphael, ang sabi sa iyo, healthy lifestyle. Eat healthful diet, get educate, sleep, and exercise regularly for optimal health. So, tingnan natin dito kung bakit itong binibigay na message sa'yo, no? Mamaya ni Archangel Raphael. And then, kuha rin tayo about sa message sa'yo when it comes sa yung love life din, no? So, romance, we're gonna be using romance angel, no? Kung anong influensya, kung ano main factor ng iyong love life. Para po kay Leo. Make the effort. Wow, you have a go signal, no? And then, time frame mo, no? Para sa Setyembre ni Leo Spirit Guide. Ano po at kailan po ang importanteng bagay na darating sa kanya? Wow, this Sunday, no? Sunday. Let's see that later, no? So, usahan mo na, September ng first Sunday, yan, meron kang, it's either na task o tingnan natin, may dapat kang kapakapaabangan. Ayun. No? So, as you could see, my card of balance ka rito. Ito yung compromise, self-control, no? Moderations.
ang kailangan sigurong ang binibigay na mensahe sa iyo, no? But itong Eight of Swords dito at Eight of Waters in reverse at ayun, Eight of Waters in reverse at Eight of Air in reverse. Ito yung Eight of ano po, no? Eight of Swords sinasabi, no? Sa September mo, ang predictions na nakikita ko dito, no? Sa September pa, ito yung isang buwan na para kang pagbabalanse ng iba't ibang aspect ng buhay mo, no? Sa darating na September na pagiging Leo mo, na may sabihin natin may tendency ka na maging dominante, no? Or sabihin natin lagi kang nasa gitna ng entablado, or sabihin natin some parang nakikita ko na you are going to parang tatayo ka sa maraming tao, or dapat ka pagtayo na yan parang sabihin natin you need to explain o may sinasabi ka dahil nag-instructions ka. Pero yan nakikita ko sa September, parang nasa gitna ka ng ano stage, or parang I could feel na parang may kausap mo ang maraming tao at sila ay nakarinig ay nakikinig sa iyo, no? So, yan ang nakikita ko sa'yo sa darating na Setyembre. At maari ring ito rin yung sabihin natin na sa buwan din ng ito ay ng Setyembre na kailangan mong bigyan ng pansin ang sabihin natin yung pagkakasundo, or sabihin natin pagiging patas, no? Whether sa work or sa bahay nyo, sa pamilya, o sabihin natin sa karelasyon mo, no? Fairness ang sabi dito, at ang unity ang dapat isang alang-alang mo rin sa buwan ng Setyembre. Pagiging patas at minsan is dapat din pagiging to compromise something din, no? Maari rin yan sa sitwasyon ng trabaho mo, no? Sa karelasyon na nangangailangan ng isang pagiging sabihin natin magpasensya ng konti. Pag medyo makulit si hubby, medyo magpasensya. Kung medyo makulit ang mga tao na sa paligid mo, magpasensya. Kung medyo makulit si wifey, magpasensya ng konti, no? Parang sabihin din natin sa pamilya, kailangan din pairalan mo ang pasensya sa sabihin natin sa sarili mo na minsan parang hindi ka bigla ka na lang parang sinasabotahe mo yung sarili mo, which is not nice, no? Pero nakikita din natin since this eight of air is reverse, no, parang nakawala ka na sa ganyang aspeto. Kung recent past mo, kung last time August medyo pabigla-bigla ka, hindi ka nag-iisip na sasabihin mo, parang nagiging taking parang careful ka na, no? Kasi itong eight of swords din dito pag reverse to sabihin natin umaalis ka na sa pagdududa sa mga limitasyon mo na ikaw na mismo ang nagbigay sa sarili mo, kasi nga meron kang ano, no? Ayun din yung nakikita natin prediction sa September sa iyo. But you are staying away na, no? Kumakawala ka na sa ganyang attitude, or sabihin natin meron din something na kailangan mong bigyan ng pansin yung ano parang kailangan mong mag-focus ka talaga dito sa konting pagtitiis, no? Parang medyo merong pasaway na mamaya magulat ka, parang ikagagalit mo na nakikita ko dito. Magpasensya ka ng konti, no? Try to hold your temper, no? So talagang ang September mo, ito yung buwan na parang ibabalanse ang lahat ng ang iba't ibang aspeto ng buhay mo, no? Kasi pagiging Leo, yan yung talagang may tendency na sabihin natin maging ano, no, maging dominante. So, since na andito nga na ito nga rin itong eight of air din ito, parang ito nga yung mga chain na unti-unti mong tinatanggal na, no? Napansin mo may butas pala, pwede ka naman pala makalusot doon, no? Parang yan ang message dito. Since ni-reverse mo na, ibig sabihin, nakawala ka na ng September means you are free na, medyo nagkaroon ka na ng tiwala sa sarili mo, at sabihin natin, uh, na-acknowledge mo yung sarili mo, ang pagiging magaling mo, no? Posible rin na matagal mo ng
parang ikaw rin isang matagal muna na parang may naiipit ka rin sa isang sitwasyon, magkakaroon daw ng linaw. Ayan siguro yung nakikita natin na harap kasi entablado or sa maraming tao. Maski hindi sa entablado, parang you will say your side, no? Parang ganon, ipagtatanggol mo ang sarili mo sa Setyembre. Kaya din sinabi ang Eight of Air is naka-reverse na. Kumbaga tapos na yung pagtitis mo, kailangan mo na sabihin ng totoo. Para kasi parang noon ka pa maybe ang recent month mo, mga Agosto siguro, is parang naipit ka sa isang sitwasyon, no? Or sabihin natin sa maling paniniwala din, no? Ngunit ngayon, ngayong Setyembre, ito yung pagkakataon mo rin na makita yung liwanag na makahanap ka ng bagong pananaw sa Setyembre. So, ang enerhiya nito yung nagsasabi na kaya mong solusyonan ang mga problema na akala mo ay wala ng lunas, no? Ito yung sinasabi na Eight of Air in reverse. So, at good, with this good thing din sa iyong Setyembre, no, Leo, dumating ang Eight of Waters mo. Ito yung nagpapahiwatig ng sabihin natin yung paglisan o let's say na you're moving away sa mga toxic people or sabihin natin pagtalikod din sa bagay na hindi na sa tingin mong nagbibigay ng peace sa'yo or sabihin natin kasiyahan sa'yo o kaligayahan. Pero hindi to yung nangangahulugan na may ano ha, na malaking crisis ha. Pero kundi sa yung kusang loob ka. You have the free will na mag-decide na magpatuloy at magsimula ng bagong daan, no? Ng maayos na daan. So, sabihin natin maaari ito rin yung isang lumang ugali mo. Ayun na nga, yung lumang ugali na pagiging sigurong medyo hindi mapasensyado, no? Ayan yung walang tiwala sa sarili. So, talagang ano na, talagang nilalayuan mo na 'yan dahil alam mong hindi na nakakatulong sa sarili mo, no? Parang ang pag-alis kasi nga umaalis ka na. Kasi parang pinahalagan mo na, parang mas gusto mo na yung parang pinaka-deeper na. Talagang maghahanap ka ng meaning of life mo sa September, no? At saka maghahanap ka talaga ng ikaliligaya mo sa September, no? So nakikita naman natin blessing dito. Ang pinakamalaking pagpapala na matatanggap mo ngayong Setyembre ay yung kalayaan at kalinawan, no? Ayan yung pagpapala na magkaroon ka ng lakas ng loob actually na umalis sa mga sitwasyon na hindi na healthy o hindi sa tingin mo is hindi ka na hindi ka na masaya sa ginagawa niya sa pangyayaring ganyan. Umalis ka na, ibig sabihin kinat mo na. Halimbawa, sa isang relasyon, matagal ka na nagtitiis. Ngayon, ang ginawa mo, para halimbawa lang po so ang ginawa mo, panay ano ka na lang, hirap na hirap ka na. So, ang gagawa mo, paring umalis ka rin sa kinakasawa mo, no? May some of you lang, no? Hindi naman sinasabi lahat. Parang hindi ka na makatiis, no? Palagi na lang ikaw ang sinisisi. So, ayan, magsasalita ka na. Parang nakikita ko nga sa September, ayan yung pagtatanggol mo yung sarili mo. Parang na matagal mo nang tinitikim, tinitimpi. Ayan, yung matagal mo nang tinitimpi, talagang maglalabas ka na, no? Parang hindi ka natakot. Kumbaga, ang lakas ng loob mo niyan, no? Which is yan pala ang blessing sa'yo. It could be si Archangel Raphael din, no? Archangel Raphael din ang naggagabay sa'yo, no? So, wag kang matakot na harapin ang mga dapat mong paliwanagan, no? Wag kang matakot. So, yan ang sa pampagpapala mo sa pati yung clarity. Nakita mo na, oo nga, nakita mo yung kahalagahan mo. Yan yung isa pang blessing na matatanggap mo sa Setyembre. Kasi alam mo, pag na-realize mo, ang gaang-gaang ng feeling, no? Yung nagkaroon ka ng tiwala sa sarili mo, wala kang kinakatakutan, at wala kang inaapi, no? Kumbaga, laking blessing yan sa sarili mo, no? Magagawa niya yan, di tayo masyadong tatanda, no? Kaya tsaka makukuha mong tumawa, no? At hindi mo iindahin ang mga problemang dumarating sa'yo. Parang easy-go-lucky ka lang din sa September 8, no? Mararamdaman mo yan pag talagang tinalikuran mo na, no? Pati yung lakas ng loob mo na umalis talaga sa sitwasyon na hindi na para sa'yo, no? Yan ang isa pang magandang pagpapala sa'yo. At makikita mo sa iyong sarili yung pinakahalaga mo, ang mga skill mo, at ang potential na walang limitasyon at yung mga doubts mo mawawala, no?
parang ang sarap ng buhay. Syempre, no? Talagang mag-enjoy ka ng Setyembre din. O halimbawa, kung sinong may mga sabihin natin, ang tagal mo ng crush yun, hindi ka makapagsalita, natutorpe ka, ngayon matututo ka manligaw yata, no? Sasamahan ka ni Archangel Raphael. Yan yung mga hiya-hiya, no? Kasi pag nahihiya ka, your lack of self-confidence, parang magkakaroon ka ng self-confidence. No? Magkaka-boyfriend ka, magkaka-girlfriend ka dahil nilakasan mo loob mo na manligaw. Parang ganyan, no? Ganyan yung mga nakikita natin sa September, no? So, sa mga proyekto naman, kumbaga hindi mo nahahayaan na na ino-overpower ka sa itong Setyembre. Yan yung blessing, no? At yan ang pinakapagpapala sa iyo. At importante, yun yung parang nakita ko din na sa Setyembre, parang maipagdidiwang ka ng isang kaarawan or sabihin natin medyo aaten ka siguro sa isang pagdiriwang na marami kang makakaano doon, may encounter, parang marami kang may encounter na dating mga siguro kaalitan mo or medyo may misunderstanding kayo. Nakita natin, you will speak your side, no? Which is good thing. Hindi ka na lang oo ng oo, no? So, ang nakikita kong guidance, no, sa bawat card natin, para mapagdaanan mo ng maayos itong Setyembre, no? Para maging balanse rin, pag-isipan kung ano yung aspeto ng iyong buhay na kailangan mong balansehin, no? At kung ano man yung mga pagdududa mo, yung mga nagpapahirap sa iyo, huwag kang matakot, no? At saka yung huwag ka rin matakot na layuan yung mga kaibigan na tingin mong mga pasaway, sabihin natin na tinuturuan ka ng mga masasamang bisyo, no? Yung mga sabihin natin bad influence, no? Huwag kang matakot sa kanila, no? Dahil ginagabayan ka. Parang talagang ayan, no, nakita natin talagang tinatalikuran mo sila eh. At yan, hindi ka nababalik diyan, no? Kasi talagang desidido ka. You have your free will to change your path, no? In the right path. Saka remember din na yung sometimes alam mo yung paglayo or sabihin natin pag-alis sa mga taong ganyan, no? Yan minsan diyan mismo darating ang blessing mo eh. Yung sa material, ang bawa kung gusto mo ng bahay, diyan ka mag-aasenso, no? Kasi parang yung kasi one blockage din ang mga taong sabihin natin bad influence, that is blockage to our growth, to our finances also, no? So kung nanonood po kayo ng live reading namin, no? Andiyan po everyday may guidance kami every time na we do live. At bumubunot po ako ng mga guidance sa inyong career, sa inyong love life. So if you have time po, attend po kayo, no? So actually this is a celebratory card din sa'yo sa September, no? Sasaya yung higher self mo, pati yung kaluluwa mo, pati yung soul mo talagang sasaya eh, gagaan ang pakiramdam mo. So this is a very celebratory card, no? So pagdiwang mo actually yung pagiging balance mo, no? At may kakayahan ka rin ipagdiwang actually ang pagiging matatag mo, pagiging strong mo at paggawa ng mga mahalagang decisions. Means firm ka rin sa mga gagawin mo desisyon sa at hindi ka natatakot dahil alam mo nasa tama ka, no? So, ang next na isa pang gabay sa iyo, ang guidance na nakikita ko rito, uh, you need to think actually, no? Ang kailangan pag-isipan mo yung ano yung aspeto ng iyong buhay na kailangan din nga ulit balansehin, yan ang importante, no? So tandaan mo na yung sometimes na pag-alis o yung paglayo sa mga hindi na tingin mong nakakatulong sa iyo, yun minsan doon ang starting point ng iyong journey, no? At talagang uusad ka, yung growth mo makikita mo, yung success mo makikita mo, no? So pagtuunan mo ng be vigilant din sa sarili mo, no? Na tingin mong kumbaga it's about time na parang uh, mawala ka sa trap, no? And mangyayari yan sa September na, no? So, meron kang time frame dito at saka meron pa tayong message kay Archangel.
Rafael, no? Na pinapakain ka actually ng ano no, ng mga healthy food. Magandang weapon 'yan, no, sa mga pagtugis sa mga sabihin natin na medyo mga toxic people na nakapaligid sa iyo, or sabihin natin para din makagawa ka ng magandang desisyon, para din maging maayos ang tulog mo, maging maaganda, maaliwalas ang iyong araw, no? So ito nagbibigay ng advice din sa iyo para din sa iyong sa iyong health, no? So dapat din na pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong health, no? So yan, sinasabi ni Archangel Raphael na yun nga siguro marami may mga bisyo yan nga, so mga inom, alak, sigarilyo, yung mga ganyan, no? So sabi, pag magtuon ka rin sa pagkakaroon ng healthy lifestyle, ang iyong kalusugan ay direktang nakakonekta sa iyong mga kakayahang maging masaya at mahalin din ng iba. So, sa pamamagitan ng pag-alaga sa iyong sarili, actually, sa yung physical, mental at emotional, mas magiging balanse ka at magiging matatag ka sa iyong buhay pag-ibig, no, kapag nakapokus ka sa simpleng bagay, no, na magpapabuti sa iyo, especially sa iyong kalusugan, no. So, kumain ng mga masustansyang pagkain, no, magkaroon ng sapat na tulog, regular na mag-exercise, maglaan din ng oras para sa relaxation, stress at management, no? Stress management mo, no? So, alam mo ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa physical na aspeto no? Kundi pati na rin ito yung sa pagiging malaya mula sa stress at negatibong enerhiya na gagawin mo nga ng Setyembre, no? Ang iyong kalusugan ay ang iyong pundasyon para sa lahat ng aspeto ng buhay, no? Kabila rin ng pag-ibig, no? So, kaya sa buwang ito is always remember, no? Gumawa ka ng effort na mahalin ang sarili, no? At kasabay nun is gumawa ka rin ng effort para sa iyong kalusugan. So, ang dalawang ito ay magkasama, no? Especially when you are creating ng mas masayang buhay at balancing buhay at masaganang buhay. No? Nakukuha mo ba, Leo? Ang ganda ng mensahe sa iyo. At ito na pinakahihintay mo siguro din, no? Ang Sunday. Go inwards, develop a vision. Ito rin yung syempre na sabihin natin sa araw ng linggo. Ito yung traditional na araw ng ano no, ng astrolohiya. At ang araw na ito ay natural na konektado sa iyong ruling planet, no? Ang araw. So ito yung perfectong araw para sa iyo upang mag-shine at magsaya at ipagdiwang ang buhay, no? Ngunit sa pagkakataong ito, actually, ang gabay ay nagpapahiwatig din ng mas malalim na paggamit ng energy na ito, no? So, go inwards ang mensahe niya. So, ang mensaheng go inwards, ito ay paalala na ang iyong lakas, kaligayahan at kapayapaan ay hindi lagi matatagpuan sa panlabas ng mundo, no? Sa halip na harapin ang atensyon, validations, no? Lalo na validation ng iba, no? So, ang araw na ito ay inalaan upang mag-focus ka sa iyong panloob na sarili, no? Try to realize yourself, no? Try to upload yourself. Gawin mong isang muna responsibility ang sarili mo sa dadating sa Sunday ng September. So, sabihin natin, meron din dito sa unang araw din ng Setyembre, no? Dalawang time frame ang nakita natin dito, no? So, magmuni-muni ka, maglaan ka ng ilang minuto, no? Ang ibig sabihin ng muni-muni po is yan yung meditations, no? So, maglaan ka kahit mga 15 minutes, tumahimik ka lang dyan sa kwarto mo, no? Pikit mo mata mo, that is all right, no? Paunti-unti habang masanay ka, no? Or i-quiet your mind, hindi ka makikinig sa anumang disturbance, no? At isusulat mo lahat, yung mga nararamdaman mo, yung mga pangarap mo, yung mga bagay na nagpapaligaya sa iyo. Yan, makakatulong yan para paglakas ng energy mo, no? At ng iyong frequency. Na madali, pag malakas ang iyong frequency, madali mong ma-manifest ang lahat ng gusto mo. So, andyan yung self-care nga, yung pagmamahal sa sarili, at saka mag-attach to nature ka rin, no, Leo? Ayan yung lumakad ka sa beach, magtampisaw sa tubig, no? Hawakan ng mga puno, kausapin ng mga bulaklak, ay yung mga halaman natin diyan, no? Yeah, that's one way na para magtaas ang iyong energy, may recharge ang iyong energy, no? So, nakita din natin so ang make the effort na sinasabi rin dito, this is also a go signal
na ano, no, sa'yo, Leo, na kung meron kang parang great love is worth taking the steps you are guided to take, ang sabi dito. Parang this is a go signal na, sige na, lakasan mo na loob mo, no? Puntahan mo na yung liligawan mo, parang gano'n, no? Go ahead, parang gano'n. Gumawa, kailangan din ng hard work mo, kailangan din kumilos ka para sa ikakatagumpay mo, no? Dahil na yan ang advice, no, ni Romance Angel. So sa Sunday din, may dagdag pa ako dito. So sa Sunday, no, gamitin mo yung lakas mo ng araw ng araw upang maging mas malinaw sa iyo ang mga intensyon at pangarap mo. No? The energy of the sun, kita mo yellow siya, no? Ayan, go inwards daw, no? Pumunta ka doon sa pag-aralan mo maigi yung sarili mo, kausapin mo ang sarili mo, parang ganun. Sunday is the best thing daw, no? So, yan, sana nagustuhan mo. Ah, dadagdagan pa natin make the effort, sabi ni Romance Angel, pagdating naman sa inyong love life, no? Ibig sabihin, okay lang medyo magtiis-tiis ka ng konti dyan sa persons mo, no? Kumbaga, ang effort na ibibigay mo, yung konting pagtitiis, ayan yung pagsilbihan mo siya ng konti, no? Para gumanda ang inyong relationship. At sabihin natin, kung may crush ka, may gusto kang ligawan, no? Gawin mo, kumilos ka na, parang gano'n, no? This is a go signal din, no? Kasi sabihin natin, worth daw to give your energy sa bawat ilalaan mo, no? Sa buwan ng Setyembre. Ayan, Leo, no? Maraming salamat. Sana nagustuhan mo. Kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. Marami pong salamat. God bless you all.